Magandang tanghali. Anong araw ngayon? It's Friday, and today, let's learn more basic Tagalog. Introducing yourself. Let's start. Ako si Iska Curacha. Ako si Iska Curacha. I am Iska Curacha. Ako si Iska Curacha. Or, you can say, ang pangalan ko ay, my name is, ang pangalan ko ay, Iska. Ikaw, anong pangalan mo? Ikaw, anong pangalan mo? Ikaw, anong pangalan mo? Si Iska Policarpio. Ako ay 27 taong gulang na. Ako ay 27 taong gulang na. Ikaw, ilang taon ka na? Ikaw, ilang taon ka na? Taga Cebu ako. Taga Cebu ako. Or, taga Oriental Mindoro ako. Taga Oriental Mindoro ako. Taga Zambales ako. Taga Zambales ako. You can also say, nakatira ako sa, if you wanna say your exact address, for example, nakatira ako sa 0210 Tuwid Street, Green City. Or, to say that you're staying with a relative, halimbawa, nakatira ako sa auntie ko, sa Green City. To say that you're vacationing and is staying with, for example, a friend or a relative. Nagbabakasyon ako. Tumutuloy ako sa bahay ng kaibigan ko. Nagbabakasyon ako. Tumutuloy ako sa bahay ng kaibigan ko. Babakasyon ako. Tumutuloy ako sa bahay ng auntie ko. To say that your job is, for example, a teacher, an engineer. Ako ay isang guro. Ako ay isang guro or guro. Ako ay isang pulis. Ako ay isang pulis. Ako ay isang inhinyero. Ako ay isang inhinyero. Ako ay isang abogado. Ako ay isang abogado or abogada if you are a lady lawyer or a female lawyer. Ako ay isang negosyante. Ako ay isang negosyante. Negosyante. Ako ay isang magsasaka. What else? Ako ay isang hardinero. Last one. Ako ay isang politiko. Ako ay isang politiko. Mahilig akong, to say that you're fond of doing something or you love doing something or your hobbies. Mahilig akong manood ng TV. Mahilig akong manood ng TV. Magbasa ng mga libro. Mahilig akong kumain. Mahilig akong mag-shopping.